ating mga sarili sa prayerful disposition, itahimik po natin ang ating mga isip, humikit ng mga mata, huminga ng malalim. And all together, we pray. Heavenly Father, we thank you for gathering us here this morning to present our proposed project to our dear partners. May you help us to get a clear understanding of each other's hopes and positions so that we may create something together that will bring us joy and satisfaction. May you continue to remind us of what is most important and keep us grounded in this intention as we continue to progress through this project. Amen. Thank you. Do we now proceed to the presentation? Assalamualaikum. Kami po ay ang Team Kapayapalay at sa ngayon, ipapakita namin ang aming Service Learning Project Charter at Project Implementation Plan na binuo po namin para sa aming partner community, ang Sangguniang Kabataan o SK ng Butig. Ipinapakita ng mga ito kung ano ang magiging proyekto namin para sa mga miyembro ng SK sa susunod na taong 2023. Ayon sa Universal Declaration of Human Rights, ang pakikilahok o pag-participate ay isang pangunahing human right. Specifically, ang pakikilahok ng mga kabataan o youth participation ay hindi dapat makaligtaan dahil mahalaga ito sa pag-unlad ng bansa. Nakikita ng Butig SK ang importansya ng youth engagement bilang isang paraan upang makamit ang kanilang layunin na i-rebrand at i-revitalize ang Butig sa pamamagitan ng community building initiatives. Ngunit hinaharap nila ngayon ang problema ng mababang engagement rates mula sa mga kabataan. Dahil dito, hindi nila nasisiguradong sustainable ang kanilang pakikilahok. Kaya, layunin ng Team Kapayapalay ay ang mag-implement ng capacity at foundation building training kasama ang practical outputs para sa mga SK. Ang pinakamahalagang layunin ng aming proyekto ang pagpapaunlad ng mga istruktura, hierarkiya, tungkulin at responsibilidad ng SK, pati na rin ang kanilang identity bilang isang organisasyon. Ninanais namin ang dalawang kinalabasan ng proyekto. Una, pabutihin ang mga skills na kailangan para sa leadership at community development. Pangalawa, pabutihin ang mga partnership ng SK sa iba pang organisasyon. Ang panghuling layunin ay dapat maisabuhay at gamitin ng SK ang kanilang natutunan sa workshops sa sarili nilang proyekto, katulad ng planning at implementation ng isang cultural enterprise. Ang main objective ng proyekto na ito ay na ang kasulukuyang SK ng Butig at ang mga susunod na henerasyon ng SK ay magkakaroon ng sama-samang pag-unawa at pagmamay-ari ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang organisasyon. Bawat module sa proyekto na ito ay may tiyak na layunin o specific objectives at bawat layunin ay may success indicators upang makita kung nakamit ang mga ito. Ang unang at ang ikalawang layunin ay dapat matupad sa pamamagitan ng Foundations Building Module at ang ikatlong layunin ay dapat matupad sa pamamagitan ng Capacity Building for Cultural Enterprise Module. Sa pamamagitan ng Foundations Building Module, dapat ang SK ay magkaroon ng kasunduan sa kanilang mga kolektibong long-term o pangmatagalang layunin at na sila ay magtatag ng isang organized structure na nakakatulong sa pagkamit ng mga layunin na ito. Sa pamamagitan ng Capacity Building for Cultural Enterprise Module naman, inaasahan po namin na matuto ng SK ang mga skills at practices na makakatulong sa pagtupad ng kanilang mga goals tulad ng systems for project implementation, internal and external relations skills, and collective decision-making skills. Para sa mga overall objectives naman, inaasahan po namin na ang mga output na mabubuo ng SK sa mga training sessions ay mag-aambag sa pagtayo ng isang cultural enterprise. Ang vision, mission at structure ng SK ay maaaring gamitin ng mga susunod na henerasyon ng SK. Maraming sasali sa aming mga training session at aktibo ang mga participants sa mga oportunidad na makipag-ugnayan sa isa't isa at na maging ligtas at positibo ang kapaligiran ng mga training sessions para sa mga miyembro ng SK.
Ang saklaw ng proyektong ito ay ang paglikha at pag-facilitate ng foundation building module at capacity building for project implementation module para sa mga miyembro ng SK Butig. Ninanais naming magbigay ng mga sumusunod. Para sa foundation building module, we hope to deliver a foundation building workshop at malinaw na mga modules para rito to find out kung ano ang mga long-term goals ng SK pati na rin ang kanilang organizational structure at isang internal assessment upang maintindihan pa nila maigi ang kanilang organisasyon. Ngunit, hindi isasama ng grupo sa saklaw ng mga sumusunod. Pagbibigay ng monetaryong support para sa organisasyon, pagtulong sa pagtayo ng foundation ng organisasyon, at ang pag-accomplish ng kanilang mga long-term goals. Hindi rin makakatulong ang grupo sa pag-ensure ng consistency pagkatapos ng engagement at sa pag-ensure na maabot ng organisasyon ang kanilang ideal state. Para naman sa capacity building for project implementation module, we hope to deliver ang pag-introduce o pag-enhance ng mga transferable skills para sa project implementation, kagaya ng mainam na komunikasyon at decision-making, mga systemized processes para sa project implementation kagaya kung paano kumuha ng funding, paano makiusap sa LGU at peace crops at iba pa. Ninanais din namin i-connect ang SK sa mga posibleng markets para sa kanilang cultural products, magbigay ng project implementation guide document, at hihaw ng kanilang networking skills sa SK. Ngunit, may mga bagay na hindi namin sa cloud, kagaya ng pag-ensure na ma-retain ang mga skills na naituro namin sa actual na project implementation, ang pag-ensure na magtagumpay ang implementation ng mga prosesong naituro, at na may demand at profit para sa cultural products na nais nilang ibenta. Hindi rin tutulong ang grupo para sa pag-execute ng cultural enterprise at sa pag-maintain ng mga external relationships at sa paggawa ng bagong connections para sa SK. Yung empowerment strategy na gagamitin sa project na ito ay training for transformation. Sa paggamit ng ito ay mas ma-develop pa yung knowledge, skills, and attitudes ng mga participants. Ang pinaka-goal ay magkaroon ang mga lalahok ng sapat na kasanayan para ma-implement ang mga projects in a way na mag-consider pa rin yung inclusive and sustainable development. Magkakaroon kami ng online engagement session kasama ang mga SK members para sama-sama naming mapag-usapan yung mga module topics, at sa pagtatapos nito, umaasa kami na yung mga participants ay magkaroon ng sapat na empowerment para sila naman yung magko-conduct ng community organizing efforts sa butig para mas mapataas pa yung youth engagement. Para sa alignment with the Sustainable Development Goals o SDGs, magpo-focus ang aming proyekto sa dalawang SDGs. Una, ang SDG 16, Peace, Justice, and Strong Institutions. Nais po naming tibayin ang organizational structure ng SK ng butig upang sila ay matanggap at maaasahan ng mga tao ng butig, lalo na ang mga kabataan. Sa paraan na ito, mas makakatulong ang SK sa mga initiative ng gobyerno at ng mga ibutigans na mag-establish ng hustisya o justice, na panindigan ang mga human rights o karapatan ng tao, at na ibalik ang kapayapaan at kaayusan o peace and order sa butig. Pangalawa, ang SDG 12, Responsible Consumption and Production. Sa Capacity Building for Cultural Enterprise Module, matututo ang mga miyembro ng SK kung paano magbuo ng iba't ibang mga proyekto na makakatulong sa pag-unlad ng butig. Isa sa mga ito ang Cultural Enterprise. Sa paraan na ito, magkakaroon sila ng mga knowledge, attitudes, at practices o KAP na kailangan nila upang magbuo ng isang cultural enterprise na naaayon sa sustainability, environmental awareness, at conscious consumerism. Bilang mga producers, sellers, o taga-benta sa cultural enterprise, nais ng Team Kapayapalay na maging responsable ang SK sa paggamit ng reusable packaging at ibang mga environmental friendly o sustainable practices upang mapaunlad rin ng SK ang mga waste management systems ng butig. Sa Theory of Change, ipinapakita kung paano makakamit ng project ang impact na ninanais nito. Mayroong impact pathway kung saan nakadugtong ang mga aspeto ng project, ang mga outcomes at ang overall impact. At nakalista naman sa ilalim ang mga assumptions o prerequisites na kinakailangan para sa pagdugtong-dugtong ng mga ito. Sa pinakakaliwa, nakalista ang mga module objectives ng project na binanggit ni Aster kanina. Ang magkasundo sila sa long-term o pangmatagalang layunin, makabuo ng structure, at ang matutunan ng skills for cultural enterprise. Kadugtong ng mga objectives, ang kaugnay na foundations building at capacity building modules.
Sa pagturo ng modules at pag-conduct ng session, kikilatisin ng grupo kung nakamit ba ng SK ang behavioral change na nakalista sa results areas na magpapatuloy at magiging mas long-term na outcomes sa pagbaon ng SK ng kanilang mga natutunan at mauuwi ito sa impact na ninanais ng project. Na ang kasalukuyang SK ng butig at ang mga sumusunod na henerasyon ng SK ay magkaroon ng pag-unawa at pagmamayari ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang organisasyon at na magsilbing basihan ito ng kanilang mga desisyon at pundasyon sa pagharap ng kung ano-anong sitwasyon. Aming proyekto ay inaasahang magsimula sa ika-9 ng Enero taong 2023. Sa kabuuan, mayroong itong 6 na milestones. Ang una, finish the foundation workshop module at pangalawa, finish the capacity building for cultural enterprise module ay nakatakdang magsimula sa ika-9 ng Enero at matapos sa ika-19 ng Pebrero. Sa paggawa ng module na ito, inaalala namin ang mga layunin namin linawin ang structures, hierarchies, roles at specific functions ng SK at na ang kanilang learned skills ay maisabuhay nila sa pamamagitan ng pag-engage sa community organizing efforts. Kami rin ay magka-craft at magko-compile ng materials katulad na lang ng templates na magagamit ng SK. Ang pag-acquire ng funding para sa project implementation ay ang pangatlong milestone na isasagawa sa ika-16 ng Enero hanggang ika-5 ng Marso. Gayunpaman, ang preparasyon para dito ay magsisimula kasing aga ng ika-21 ng Nobyembre. Ang ika-4 na milestone ang pagsasagawa ng workshop kasama ng SK Butig sa ika-1 hanggang ika-29 ng Abril. Ang susunod na milestone ang pag-culminate ng complete workshop outputs ng SK at ang huli ang pag-gather ng feedback sa proyekto. Ang aming target end date ay sa ika-30 ng Abril. Lahat ng mga milestone na ito ay nakalahad sa network diagram. Mayroong mga karagdagang box na nakabase sa work breakdown structure at sustainability plan ng project implementation plan. Bawat box ay category na mayroong espesipikong deliverables. Mabigat ang trabaho sa simula para sa mga pre-workshop preparations gaya ng paggawa ng mga modules, paghahanap ng funds, venues, materials at iba pa. Ngunit kapag natapos na ang mga ito ay tuloy-tuloy na at mas linear na ang trabaho. Ito po ang summary ng aming expenses. These figures are based on the assumption that we will be having 10 participants in the session that will meet in one location in Iligan. The project will have 3 training days at isa pang araw para sa synthesis ng trainings. Ang total expenses ngayon ay 41,332 pesos. Pero gusto po namin paalalahanin na hindi final ang total na ito at magbabago ito kapag inayos na namin ang mga logistical concerns. Kailangan din namin kausapin si SK at si Kuya Abs para malalaman namin ang kanilang kakayanan para sa pagbuo ng proyekto. We will briefly go over each of the categories of expenses. Una, ito po ang mga gamit na kailangan namin kunin. Yung toolkit po ay binubuo ng mga manila paper, colored pens, sticky notes at iba pa. Ang inisip namin maibigay sa mga participants pagkatapos ng proyekto ay mga t-shirts. Next, ang promo ng data ang kukunin namin ay ang Surf for All 249 na may 20 GB of shareable data. Para naman sa activities, 150 pesos ang inalot namin para sa kada isang participant. Bala kasama na dito ang snacks at isang meal. Yung travel expense naman ay para makapunta ang SK sa Iligan. Yung mga shipping fees ay batay sa JRS website. Para sa venue rent, estimated cost lang ito dahil hindi pa namin alam kung saan sa Iligan pwede natin i-conduct ang session. Yung miscellaneous fee naman ay nakuha batay sa total expenses. Kinuha namin yung 5%. At para naman sa pagpapaprint ng mga materyales, ang LGU na bahala rito. Ang pinakamalaking limitasyon sa aming project implementation ng online setup, hindi kami makakadalo sa butik para sa implementation at facilitation ng project at wala o mahina ang signal sa butik mismo para sa SK. Pangalawa, hindi kami mag-i-implement ng cultural enterprise sa dulo ng proyekto. Ito ay gagawin ng SK lamang, gamit ang mga output at resources na may iwan sa kanila. Pangatlo, may mga sistema na ang SK ngayon na nais pa naming mas alamin at gamitin. Para successful ang proyekto, may ilang assumptions ang project team. Nagagawin ng SK ang cultural enterprise pagkatapos ng project, nasusunod ang mga participants sa timeframe ng mga activity, at na makakatrabaho ang SK online gamit naman ang compensation funds namin. Dalawa ang risk na maaring harangan ang project success, ang pag-ghost o pag-dropout ng mga participants at ang mga natural disasters na maaring mangyari sa butik. Ngunit kapag successful na mga project, uunlad ang mga istruktura, sistema at hierarkiya ng SK
pati na rin ang partnerships nila kasama ng LGU at Peace Crops. Magagamit ang mga module at resources pa na iba pang SK project sa susunod na taon. At makakagawa ng isang cultural enterprise ang SK para maipakilala ang tradisyon at kultura ng butig sa iba pang komunidad at makakuha ng income para sa kanilang SK funds. Ito ang aming governance and project structure. Sa Team Kapayapalay, si Sophie ang project manager at si Patch ang project deputy. Kasama ng buong pangkat, sila ay makikipag-coordinate sa butig SK. Ang SK naman ay pinamumunuan ni Ma'am Hedaya. Ang mga palagay ng SK ay tuturiing prioridad at si Ma'am Hedaya ay may final say. Partner din namin ang Peace Crops kung saan si Sir Robert De La Serna ang executive director. Makikita sa diagram na ito ang ibang mga decision makers tulad ng aming mga course coaches at ang mga leaders ng butig LGU. Ito ang team structure. Sa paghahati-hati ng trabaho, ang Kapayapalay ay may 3 grupo. Si Sophie, Patch at Ellie, ang grupong nakatalaga sa mga tungkuling may kinalaman sa project management, sustainability, at tutulong rin sila sa fundraising. Si Anne at Gianna ang nakatalaga sa mga tungkuling may kinalaman sa logistics, materials, at finance. Habang si Aster at Inigo naman ang nakatalagang asikasuhin ang paggawa ng modules at pag-iisip kung paano i-facilitate ang mga modules na ito sa mga sessions. Kung mayroon mga pagbabago sa inilatag na plano para sa proyektong ito, mayroon mga steps na dapat sundin upang opisyal na mabago ang parteng ito. Una, dapat magkaroon ng talakayan sa grupo tungkol sa nais ibahin sa plano. Pangalawa, pagkatapos ipaliwanag ng tao ang kanilang rasyonale, tatalakayin ng mga advantages at disadvantages ng proposed action. Pangatlo, magkakaroon ng botohan sa grupo kung gagawin ba o hindi ang pagbabago at majority wins. Pang-apat, kailangan gumawa ng dokumento na nag-indicate ng change at kung bakit ito gagawin at kung ano ang maaapektuhan. At panghuli, ipapakita ito sa board para i-approve. Para sa risk register, pumili kami ng 20 risks at 7 rito ay high-level risks. Maaring harangan nito ang ikaunlad ng proyekto. Una, ang kawalang kakayahan ng grupo na abutin ang ideal budget sa pamamagitan ng fundraising or sponsorships ay maaaring makakaapekto sa project sa negatibong paraan dahil sa posibleng schedule delays or compromised quality. Mayroon ding risk na hindi pa handa ang mga participants na mag-implement ang sariling nilang cultural enterprise pagkatapos ng mga workshop. Kasunod ang mga risk tungkol sa limitasyon ng online setup pati na rin ang mga issues sa internet connectivity. Sakaling mayroong mahalal na bagong SK members, maaaring hindi makibahagi sa project ang bagong halal ng mga opisyal. Huli, ang posibilidad ng isang violent insurgency na mangyari malapit sa o mismong sa komunidad ay hindi na makokontrol pa ng team namin pero maaari itong patigilin ang progreso ng project at maaari pa itong maging isang safety threat. Kahit medium level lamang inuuri ang ilan sa mga risks, kailangan pa rin itong asikasuhin upang maiwasan ang pangyayari nito. Halimbawa, ang posibilidad na hindi sapat ang timeframe para sa research, pagpaplano at pag-execute ng project at pati na rin ang posibilidad na hindi magugustuhan ng SK ang kinalabasan ng proyekto ay maiiwasan kung maayos itong paghahandaan sa umpisa pa lamang kasama ang pagsasaalang-alang ng iba't ibang possible externalities. Mayroong 3 financial sustainability goals. Una, makakuha ang sapat na funds na kinakailangan para sa project implementation. Pangalawa, kailangan sapat ang funds na pumapasok tuwing linggo para makuha ang halaga na kailangan para isagawa ang implementation ng isang module. At pangatlo, makakuha ng funds sa 2 pamaraan, sponsorship deals with external parties at fundraiser and donation drive. Para sa sponsorship deals, gagawa kami ng sponsorship packages at magkocontact kami ng mga organisasyon, government offices or businesses na maaaring mamigay ng tulong sa amin. Sa fundraiser naman, ito ay gaganapin sa social media lamang at makikipartner kami sa iba pang organisasyon para makakuha ng mas malaking audience. Maaaring bumili ng mga produkto namin o mag-donate ng kahit anong amount ang mga customers. Para sa community sustainability, meron kaming 3 layunin. Una, na ang pakikilanlan at kakayahan ng SK ay maliwanag at matatag sa pamamagitan ng foundations at capacity building training at workshops. Magagawa ito through modules, workshops at evaluations.
Pangalawa, na mas maliwanag sa SK ang kanilang mga kapabilidad bilang organisasyon upang magamit nila ito sa kanilang mga engagement at proyekto sa kinabukasan. Magagawa ulit ito sa modules, pag-observe ng kanilang final presentations, at paggawa ng manual na pwede nilang balikan pagkatapos ng aming proyekto. Sa wakas, na ang ma-apply nila ang kanilang mga natuto sa pamaraan ng pagtayo ng isang cultural enterprise na initiative. Makakatulong kami sa pamamagitan ng paggawa ng consortium ng possible markets, business models, at ibang ideya bilang starting point. Okay, maraming salamat Team Kapayapalay for their presentation. Palakpakan naman natin sila. Let's give a heart react or clap react gamit ang ating Zoom. At kung kayo ay naka-video, you could express your gratitude to their presentation. Okay. So ngayon ay patungo na tayo sa feedback and question and answer portion. At tandaan po natin yung pinresent po ng Team Kapayapalay ay inilalatag po nila. At ang success po na ito ay sa pamagitan ng pagkipagtulungan kasama ang Peace Crops at ang SK Butig. So hindi pa ito final, kung may mga suggestions na kailangan baguhin o kailangan pinuhin, ay ito na po yung pagkakataon para maging malinaw sa atin kung ano yung dapat na partisipasyon at ano ang kayang iambag ng Peace Crops o ng LGU o ng SK Butig sa proyektong pinapanukala na ito. Okay? So napansin ko din maraming na pumasok sa ating mga partner community sa ating Zoom session. So just kung magbibigay lang tayo ng 1-minute recap para sa Team Kapayapalay for the sake of those who came in. Parang 1-minute pitch. So for their purpose, para alam nila kung ano yung napag-usapan, ano yung 1-minute pitch na yun? Ako po. Yes, Inigo. I can recap po. So bali po, ang proposed project po namin ay training session with Sangguniang Kabataan. So ang focus po namin ay tulungan ng Sangguniang Kabataan makabuo ng maayos na structure at foundations gamit ang foundation building modules at ang capacity building modules kung saan so bali dalawa po yun, foundations building, structure, tsaka skills. Tapos yung mga output po ng training session na yun ay nakatuon sa cultural enterprise na pinag-usapan po natin. So bale, useful po siya sa SK, magagamit yung skills at yung structure, yung foundations sa mga kung ano-ano mang project. Pero yung example natin or yung pagtutuunan natin ng pansin sa pagturo this time is specifically yung cultural enterprise. Yun po. Alright. Okay, thank you for that, Inigo. So let us now open the floor para sa ating mga representatives from the partner community. Siguro unahin muna natin yung mga naka-witness ng buong presentation. Kanina ay si Sir Momer at saka si Sir Abs. Kaya po bang... Hello everyone. Ayan, Sir Abs. Okay. So first po, syempre congratulate salamatan yung Team Kapayapalay for the proposed project and yung presentation. You really did great, guys. For me, for the venue, medyo mahirap tayo dun sa, I don't know kung some other SKs might be staying in Iligan kasi dun sila nag-school, so baka maluwag siya. Maybe Amir and some other members of the SK, baka pwede sila makatulong maghanap ng venue sa Iligan na may internet connectivity. On the other hand, we will try as well to ask MS2 IPDM or some the MS2 baka mayroon silang facility na may Wi-Fi. We'll try to talk with Rahima Foundation. Baka pwede din namin magamit or ma-partner natin sila for the venue kasi may Wi-Fi yung Rahima, which is here in Marawi. So baka mas madali lang either way kung saan yung mas accessible para sa ating mga SK. Kasi
isa din sa concern ko baka may classes din sila on those scheduled dates. So maybe one of the things that we have to settle with SK is ma-fix yung schedule kung saan available yung karamihan sa kanila para doon maka-attend lahat to the schedule. And I think yun lang so far. And then siguro inform lang kami kung ano yung pwedeng maging counterpart ng LGU para at least matulungan yung ating mga tawag dito, matulungan yung ating kapayapalay at yung mga SK para magkaroon tayo ng smooth na implementation ng kanilang project. So yun lang I think for my end po. Baka sila Sir Robert din maka-help din sa for some arrangements ng mga logistics and all. Sila Sir Robert. Siguro yung mga some workshop lang na mas better na mayroong facilitator. Maybe I can volunteer and siguro sila Sir Robert, pwede nila i-facilitate yung workshop no in advance. Siguro yung mga mag-facilitate for the workshop might be ma-advance sa kanila or sa amin yung pag-orient para at least mag-guide namin mabuti yung mga SK na mag-undergo ng workshop. Thank you po. Maraming salamat, Sir Abs. So, bago tayo pumunta sa iba, siguro paglilinaw mula sa Team Kapayapalay, no, ang nakuha ko mula sa feedback is they would help in terms of looking for the venue. Pero ang kailangan nila is kailan ba itong mga workshops na ito? Gaano katagal? At the same time, ano yung masasuggest ninyo para sa kanila na pwedeng maging counterpart ng ating partner community, especially when it comes to funding. Alin din yung pwedeng, baka hindi na kailangan bilhin, baka pwedeng sa kanila na manggaling. Alright, so Team Kapayapalay. I can talk about the schedule po or ang tinitignan po namin yung mga execution dates for the training sessions po. Mostly in April. Pero dahil nga po gusto po namin maging sensitive sa mga schedule ng lahat. Based on our experience dito po sa mga engagement session natin, parang Saturdays are effective. Pero pwede pa pong pag-usapan o pag-usapan pa talaga. We're thinking once a week po ang mga session. So mga 4 days po ang tinitingnan namin, tas once a week. So bali 4 na linggo po. Pero sensitive po of mga special holiday, gano'n. So, pero yun po ang idea. Sa April po ang execution para by May po pwede na pong magbigay ng report or ng feedback, gano'n po. Gaano katagal yung isang session? Sa ngayon po, late morning till afternoon, gano'n po. So, whole mga day, ano yun? Mga ilang hours yun in siguro total? po mga 6, I would say. Pero meron pong break. 6 with buffer na po yun. So, like 2-hour activities. 2 2-hour activities. Merong break, merong buffer for technical lahat po. Okay, alright. In terms of ano yung masasuggest Hello? yung pwedeng maging counterpart? Yes, Yes, hindi Sir Abs. nagsalita. Sir Abs? Yeah. Baka din kasi may kailangan pa kayong like counterparts na facilitate. Kuya Abs, nakamute po. Would you, hello? Sorry. Somebody Yeah. muted. Anyway, baka may mga need pa kayo like facilitators or other from our TWG so that we can pull them up, ma-pull natin sila, maka-help sa atin. And then, siguro if na magkaroon tayo ng meeting with the LGU TWG para mapagandaan din natin kailan itong ano yung mga preparations that we need. No, we'll try to ask them with the mayor and the admin na mag-set ng oras for us to have a meeting para at least
alam natin, by that time siguro you can ask already or you can present already ano yung mga counterparts na kakailanganin naming Ma-provide. Medyo naglag si Sir Abs. provide kasi para at least counterpart. Okay. So so they're open for counterpart. Pero pag-usapan na rin natin on the top of your head, what could be possible counterparts from our partner community? Yes po. So, in terms of counterparts po, we will flesh it out po more thoroughly kapag nagawa na po yung module. Pero top of mind po, definitely kailangan po ng tulong coordinating with venue, materials, and very open po kami sa resource speakers, ganun po. Kasi po maganda rin po na dun po mismo sa venue yung nagsasalita or nagpa-facilitate ng activity, kung ano mga activity po yun. Yun po yung top of mind. Pero, Kuya Abs, ano po yung sabi niyo sa LGU? Yung coordinate po with LGU, ano po yun? May nabanggit si Sir Abs, parang ang narinig ko PWD, tama po ba? Opo, yun po sir. Kung Ano medyo po yun? nahirapan kayo Sir Abs, maybe you could type in sa chat box yung gusto niyo pong sabihin tungkol doon. Pero basahin ko rin bago tayo lumipat sa iba yung mga nakalagay dito sa chat. So, sabi ni Sir Momer, wow, I love the proposed project. Agree ako doon sa funding kung saan makakuha, like yung donation drive and sponsorship, need natin ng more time to prepare. Tapos, binigay ni Inigo yung summary ng project po nila, nakalagay po dito. Tapos, sabi ni Sir Momer, concern ko rin yung venue sa workshop. Hanapan ng mga way na mas makakamura at maging conducive sa amin. Okay, so yung po yung mga nakalagay. Yeah, baka pwede na for Sino po yun? Si Sir Momer po ba yung nagsasalita? Yan, mukhang talagang challenge yung internet connectivity ng ating mga kasamahan. Yes, ang sabi dito, alright, nandito na pala si Sir Robert. Okay, Sir Robert. Bago kay Inigo, kay Sir Robert muna tayo. And also encourage other members of the team to kindly also explain. Alright, Sir Robert. Good morning sa lahat. Okay, so sorry I was late, no? Medyo napatulog ng sobra because we just traveled. We just got back from Bukidnon last night. So, yun, we move around so much. All right. Firstly, I'd like to congratulate the group. No? So I was given by Miss Floy a copy of your presentation and I think I just missed out the early parts. So yung reaction ko lang muna, no? So again, congratulations for a well presented proposal. And what I actually like about your proposal is that you have your theory of change, you have your SDG. These are very important elements in your proposal because if we're going to help you out in seeking funding for such project, usually international and local funders will look for the theory of change, no, and of course the relevance to the SDGs, no. So again, very much well thought out, no. So congrats to whoever thought of this. As to the funding, so I was listening. I don't know if you people out there can actually seek this out. All right. So I just sent you a message. Although there's a grant competition every year, and the deadline for 2023 has already lapsed in August 2022. No, but per our inquiry with NCCA, what is NCCA? That's the National Commission for the Culture and the Arts, and swak na swak yung proposal ninyo dito, no? So they're quite open to such ideas to fund this kind of projects. Kaya lang, yun nga, sinabi ko medyo late, but it's not, hindi naman siguro, it won't hurt if we ask them, no? Kasi hindi naman annually na-achieve nila yung grants participants or
those who would seek for the grant, no, baka may sobra nga, no. So let's explore, no. So magbibigay yan ng tulong. But the key here is that we need to, if NCAA is open to giving us additional grant, what we just need to show them is that we have an official tie-up with the LGU and the SK of Butig. No? So I'm giving you an idea on where we can possibly source out some funding. Otherwise, on our part sa Peacecraft, maghahanap din kami, no? Kasi ongoing din yung initiatives namin to come up with projects for Butig. Okay? And a key element of that would be the youth capacity building. No? So, yun, yung proposal ninyo to incorporate cultural, what is this? Capacity building for the enterprise. All right. Again, is very much aligned sa hinihingi namin na what yung mga ginagawa naming project proposals, in the hope that some local or international funders might appreciate our framework. And at the core of this framework is really the participation of the youth. No? So meron talagang inallocate namin na training component. All right. So that's one. We're hoping to get a response, hopefully by late December, because we already submitted one and we were shortlisted for it. Yeah, we're just keeping our fingers crossed, and hopefully, again, as regard the schedule, I hope we can also be mindful that April for 2023 is the Ramadan period for our fellow Muslims. No, so that might have an implication on the level of energy when they participate in workshop. I don't know if someone from Butig, maybe our tourism officer, can tell us specifically when the Ramadan is going to be celebrated, but it's usually a 1 month long. It's not usually, it's a 1 month long celebration. So yun. Yeah, but in terms of your objectives, in terms of your desired outputs, wala akong masasabi, no? So these are things that really will capacitate our SK, and especially those who are seeking direction. And more importantly, it's what to me is more impressive is yun. We have people from Manila again, culturally interlinked now with our fellow Maranao brothers and sisters, no, and that to me is the most significant breakthrough that we made for you guys out there. So yeah, thank you very much. Thank you, Sir Robert. May tanong din ako kay Sir Robert, pero Yeah. balik lang ako sa Team Kapayapalay. Response doon sa comments ni Sir Robert. Sir Robert, am I Yes. audible? Hello. Yes. Go Yes, ahead, Liv. Olivia. May I clarify? Peace Crops will help us find funding po, or did I misunderstand? We'll help you find funding, no. Right now kasi may parallel effort tayo, no. So we're applying for a project. It's a grant, no. So, with an international funder. We were shortlisted already. So we're just praying that we really get this grant, because we have a youth component for it. And the training is really bent towards agro enterprise, and it's and much of the cultural, because yun nga, the general framework of Butik is really agro-tourism. So we should not miss out on the youth component for this. So keeping our fingers crossed, pag meron yung funding, wala na kayong problema. We can even sponsor beyond Iligan. No? So yun yung nilagay namin na project na fund proposal. Thank you, sir. But I can promise now, we keep on praying na sana. We were just informed, when was that? 3 weeks ago. If we get qualified, then there's going to be the final presentation of the project this December. So yan, medyo it's a highly competitive grant, but we're quite happy that we made it into the shortlist, because this one is actually for BARM, no? So it's specific to BARM. And the framework that we submitted is agro enterprise capacity building. All right, thank you for that. Tanong ko naman din, Sir Robert, na sinapansin ko sa team, tama ba ako, Team Kapayapalay, no? Parang sinasabi nyo yung Manila paper, yung mga pens, kayo bibili, or
Sa tingin ko, I would like to suggest, baka pwedeng counterpart na yon ng Peace Crops or ng partner community, yung mga workshop materials and venue. Kaya po ba yan, Sir Robert, yung mga ganong bagay? Yeah, we will work this out with abs, no. I think the LGU naman can also come in with their counterpart. So no problem about that. Okay, all right. So at the back end, no, pag-usapan na lang ng Team Kapayapalay at ating mga partners, yung mga counterparting para hindi rin mabigat sa ating mga estudyante yung expenses. So as much as possible, mas makafocus sila sa delivery, pag-create ng modules, pag-deliver ng project. Tapos yung mga necessary materials na pwede naman within the community i-provide, maaari pong mapag-usapan yan. Alright? So, meron po tayo, nakita ko po dito from Butik Tourism Office. Si ma'am. Hello, ma'am. Ano pong pangalan nila, ma'am? Pasensya na po. Pwede pong i-type sa chat. O medyo nag-freeze. Okay. So, from LGU, meron po ba tayong from LGU who would like to pitch in also? Hello, Hello, po. ma'am. I'm Siti Amina Ronda, designated tourism officer from Butik. Okay po. Hello, ma'am. Kamusta po yung yung presentation ng mga estudyante? Ano po yung mga nasa isip ninyo? Actually, or naabutan niyo po ba from the start or late po ako actually. late po kayo. All right, all right. I'll be catching up na lang po from Sir Abs. Okay, sige, sige. Salamat po. Ayan. So, Thank you. before we go to our course coach, may mga conversation pa dito. Kaya na ata mag-provide ni PC ng fund. Sino si PC? Sabi ni Peace Crops. Yung pala yun. PC Peace Crops. All right, thank you for that. Hino-stage kami ni Abs. Sige. We'll really help look for funding. So, yeah. Thank you for that, Sir Robert. Sabi ni Ma'am Lara is she wants to convey the warm appreciation to the report of the team. Also, congratulations to the different parties involved in this session right now. Hindi lang makapagsalita si Ma'am Lara. So, yung kanyang mga input would be in the chat box. All right? So, before we go to our NSTP Big Kiss Formator, meron po bang gusto magsalita from our partner community, especially from the SK Butig Youth? Pwede nyo pong ilagay sa chat box yung gusto nyo pong sabihin. Ayan. So kung wala na po, mamaya pwede po kayo mag-interject o sumingit, mag-raise lang po kayo ng hand kung meron pa kayong gustong sabihin o linawin sa proposed project na po ito. Okay? Alright, so pumunta naman tayo ngayon sa ating course coach, Ma'am Floy. Yes, good morning uli. And again, congratulations sa team no Kapayapalay for this well-received presentation. Binasa ko rin yung report ninyo, the document. And siguro gusto ko lang din parang since I wasn't able to attend your sessions, yung mga discussion. Siguro I'm just wondering in terms of yung problem natin is the low participation of Butig youth and then that ang target workout ay ako, inisip ko lang yung thought process, Ano yung nag-inspire sa inyo na i-target leaders, Kasi ewan ko, baka yung mga inspirations lang kayo outside. Yun lang, gusto ko lang maunawaan yun. Kasi pwede naman i-target yung mismong youth, yung participation of the youth, di ba? Pero you targeted the right
people. So ano yung saan nanggaling yung inspiration niyo to target them? Yun lang. Team Kapayapalay. We would love to hear from other members. Hello, ma'am. Sorry, I just want to clarify. The question is what inspired us to target the SK for sparking youth participation po ba? Okay. So, Medyo nag-freeze si Sophie. Hello po. I think I can take it first. All right, sige, Aster. Well, because SK is representative of the youth, and throughout our engagements with them, they kept expressing that they want to increase youth participation, youth involvement, and just involve the youth in the cultural revitalization and all the plans of SK. So we want to help SK do that. And we think that through foundations building and capacity building, we'll be able to do that even just a bit. Okay, thank you for that, Aster. Si Sophie makabalik na ba or nahihirapan pa rin? Okay, so Indigo is raising his hand. I think yung tanong po, Ma'am Floy, is bakit, parang ano po, no? Bakit po yung leaders, hindi po yung mismong youth? Livy's nodding. Do you want to answer, Livy? You can. I can follow up with yours. It's fine. Ikaw na una. Sorry. Okay. I think po kasi kami rin po working very closely with SK. Nakita po talaga namin na sobrang valuable po nung passion and desire po nila talaga na makatulong sa community, lalo na po sa cultural enterprise at sa youth engagement. At dahil po dun sa value nung passion na yun, nakikita po namin, lalo na po na organized structure, organization po ang SK na kapag sa SK po kami nag-focus, mas kaya pong masustain long-term yung effects ng project namin na hindi lang siya one time sa mga youth na makaka-attend sa training, pero yung sa SK, dahil pang matagalan, itutuloy at itutuloy naman ng SK yung efforts nila at yung mga project nila at yung pag-pursue ng goals nila. Kaya sila po yung gusto naming tulungan para mas long-term at mas sustainable po yung maitulong namin. All right, thank you for that. Liv, would you like to add? Sabi mo you would follow up. I think Inigo got it. Put it on point. No worries. Perfect. All right. Pertaining to that, no, follow up ko kay Ma'am Floy, not to Ma'am Floy but to your team is, nabanggit nyo isa sa mga risks is magbago yung set of officers ng SK. Could you kindly explain more on that risk? Bakit siya high-level risk? I think po kasi every time the term or the administration or the generation of the SK changes, it becomes very hard to sustain any projects and initiatives that the preceding SK established. So that it's a risk because of that, and Ellie will continue. I guess to add to that, I feel like also the fact that it's a capacity and foundations building training, because if we do that for the current batch of SK and then the members change in the upcoming years, then it might be difficult to pass those down because it would be up to them to train the future batches of SK members. All right, thank you for that. May mga nilagay dito na mga sagot ni Sir Ab. So SK election will be in October pa next year. So yun din yung inaalala ko.
By second sem ba magkakaroon ng election during the second semester? So hindi pa. So sa October, and then may sinabi din siya dito na saan na ba yan? Nawala na ako dun sa chat. Next year, saan yun? Salamat. Tapos may nabasa ko na sa regarding ayun. I think the local youth development office of LGU Butik can help with the transition. Okay. All right. Thank you for that. Ma'am Floyd, do you have any other questions to the team? I'm good na, sir. All right. Thank you, Ma'am Floyd. Tapos nagay pa ni Sir Abs dito. Kaya here po si LYDO namin ng Butik para sa kanila ang mga makapag-facilitate ng project na ito. LYDO. Hindi PWD. PWD kasi narinig ko kanina. So, the local youth development office. So, they would want na magkaroon ng facilitating role. So, habang kayo ay nasa Metro Manila, doing the workshop, meron ding mga facilitators to help you doon sa on-site location. Okay. All right. So thank you for that. Now let us now go to the teams. So other teams are here. So unahin natin ang team Bukas na Bukas. Hello po. I think I can start. Yes, Ryan. We have some questions, but before that, we'd like to commend the group for the very comprehensive presentation. Nagustuhan namin yung details and yung project proposal as well. And we really learned a lot also from your presentation. So our first question would be, siguro paano makakasiguro ang project team na ang skills na dapat matutunan ng SK mula sa workshops ay magagamit din sa pagsagawa ng cultural enterprise? Meron bang mga konkretong paraan para masukat ang mga ito? Okay. Response from team. Aster, you want to go? Okay, I can go. So meron po kaming specific parang indicators na makikita namin kung na-gets ba or na-achieve ba yung learning. But aside from that, specific output ng each session is already dedicated towards cultural enterprise. So for example, sa mga skills building sessions, yung may specific skill na ipo-focus pero yung pag-practice nila ng skill ay gagawa sila ng output. And yung output na yun, ang example na is for cultural enterprise para useful na siya at magagamit siya dun sa pag-pursue ng cultural enterprise. So, yun yung isa sa mga naisip namin sa pagbubuo pa lang ng module. Nasa isip na namin yan. So, yes. Thank you, Ryan. Nasagot ba yung tanong? Yes, nasagot naman. To follow up lang, ano yung mga specific activities or topics na pinaplano nyo or binabalak para sa training tungkol sa cultural enterprise? Aster or ako? Okay, so I think sa ngayon, to be fleshed out pa, meron kaming tatlo which are systems for project, like systems and helpful mechanisms for project implementation, communication, both external and internal, and may pangatlo na hindi ko maalala ngayon. Aster, do you remember? I think, decision making, I think. Decision making. Yeah. So yun, tatlo. Ulitin ko na lang. Decision making, communication, both internal and external, and systems and helpful mechanisms for project implementation. Tapos yung output nila, yung pag-practice nila is cultural enterprise, towards cultural enterprise na gano'n. Okay, thank you. May tanong pa ba yung iba kong groupmates?
Meron pa ba from Team Yeah, additional question po. Dun sa 3 araw na training session po, ilang araw yung training session para dun sa VNOs in organizational development at ilang araw naman yung training session na related mismo sa cultural enterprise? Thank you. It's the first day is for the organizational foundation building, and the next 2 days are towards the cultural enterprise. Thank you, Rico. Sige. Last question. How will you incentivize the target participants to attend yung 3 araw na training sessions? Team Kapayapalay? With snacks. Charot. Um, hindi pa po namin fully na flesh out. Siguro ang considerations pa lang on our part is, syempre this will take time. So we want it to be as much as possible non-intrusive in terms of scheduling and in terms of, since travel will be necessary, sana naman pagdating nila doon talagang may pagkain, ganon. So serious yung naisip namin yun, na may pagkain, na may enough time in terms of scheduling, which days and like what time of the day, kasi alam namin to get anywhere may travel time pa. Pero in terms of parang siguro ang connotation ng incentivize is parang kung ang default is walang desire umattend, paano namin i-create yung desire umattend? Siguro hindi pa namin na-explore or naisip, dahil based on our relationship with the SK and with everyone here, siguro nakikita namin na everyone cares and is cooperative, which is admittedly kailangan namin pang isipin yun, kasi hindi pwedeng doon lang kami mag-rely. So, salamat Rico for that point. We will be fleshing that out, I think. Patch, sorry, go Patch. Okay, if I may just add to that as well, something that we've been really keeping in mind as we were making these documents and as we were doing our online engagement, is that we really want to make sure that the SK is as involved as possible, not just in the workshops, but most especially in the planning process, because the content of the modules will really be dependent on what they're interested in, what they want to learn. So we hope that, while of course, like, agree with Inigo, we still have yet to really flesh that out and really make sure that we'll be able to sustain their engagement throughout all the days, and even for the asynchronous work. Hopefully, them being really part of the planning process, and them really placing a premium or a high value on their input will encourage them to join, because these are things that they themselves are telling us that they want to learn. And so first is through their really strong participation in the planning process. And then also, like I mentioned a while ago, we really want to make sure that while we do have our synchronous sessions, our synchronous engagements, we also want to make sure that our asynchronous modules, asynchronous work is as accessible and easy to follow as possible, so that attending the engagements, it's 6, sorry if I remember correctly, 6 hours. And that's a lot for one day. And also our timeline, we might hit April, so of course that's a very important month to them. So hopefully having asynchronous work that they can do in their own time will allow them to pace themselves, and so that the whole project does not feel as heavy as it might actually be with all of the content that we have. So there, just adding to what Anita said. But yes, but we do need to flesh that out more. Sige, I think maraming Aster has salamat. something to add. Sorry. We'll start by
encouraging the most active SK member, I mean, the members of SK that have been most active in our OEs, and then increase their interest in the project. And then hopefully work on increasing the interest of the rest of the SK members. So yeah, thank you. All right, thank you. May tanong pa, Rico? Wala na po. Salamat Team Kapayapalay. All right, thank you for that, Team Bukas to Bukas. May mga nakalagay dito po sa chat na may tanong si Ma'am Floy. Would it be possible to shorten the days of the training like 2 to 3 days? Parang nabanggit nyo kayo na may 3 days ka tapos may 4th day pa kayo sa synthesis, di ba? Tama ako. Parang 4 days total in training ninyo. To sustain the attendance, Butig youth leaders might want to suggest better schedule and dates. Para sa kaalaman din, para hindi ko rin makalimutan sa feedback ko later on. So ang Holy Week natin ay April 2 to April 8, tapos may Ramadan to factor in. And also, nilagay ko na rin sa comments niyo, I commented in the document that you submitted, dapat ang target natin matapos ang project April 15, at most April 22. So you might need to push forward the timeline, sabihin, do the workshops earlier, not really do everything on April. Baka kailangan nyo magsimula na by March na yung mga workshops ninyo. So going back to the question of Ma'am Floy, possibility na ma-shorten ang workshops? Team Kapayapalay? Open naman po. Para more feasible din talaga. Pero explore pa po namin, especially with regards to yung in the future coordinating with SK about content crafting, including them po more in the yun opo. Also safe to Okay. add, sorry. Yes, Liv. I think but to add to what Inigo was saying, when we meet with SK and finalize what they can offer and like what they're willing to commit to, we can flesh this out more. And parang this is what they want, this is what we can offer, and kind of level up on that. So yeah. All right, thank you for that. So open to shorten, plus also kailangan may suggestions and coming from our SK officers regarding what would be the possible dates on a Saturday, yung sinasuggest for this one. Tapos isipin din natin yung ating workshop would fall on March. Tapos kung meron sa April, parang pahabol na lang siya. Para hindi tayo mahirapan regarding sa Holy Week at saka sa Ramadan. Okay? All right, so let us now go to the other team, Team Inayap. Hello. So first off, congrats Team Kapayapalay for your wonderful presentation. Personally, I find it great that you presented it in a Tagalog while providing English Canva presentation, which helped those that aren't fluent in one of the languages the ability to still follow the presentation through the other presentation. So for our team, we actually don't have any more questions because a lot of it was answered earlier. So it would just be repetitive if I ask them again. But I would just like to add as a little feedback for like how to keep the attention of your participants, because we learned this from our previous area engagements with CYM. Ma'am Jo told us that one of the ways that you could use to keep the attention of the SKs is by making sure that if the workshop will be long, that it isn't just pure lecture or that the lecture wouldn't go for too long. Rather, you should interspace each lecture with an activity in between that the SK youths could find relatable or to be enjoyable. That way you could engage them and keep their attention on the topic, and they'll be able to implement the different skills and knowledges that they recently learned from your modules into a fun and engaging activity. That way they'll be able to know if they fully understood it, and if not, they could still ask questions naman because the module isn't fully over. So like lesson
activity, lesson activity. Parang ganun. Thank you, Megs. Thanks for the suggestion. Will be noted. Okay, thank you very much. So yung mga nakalagay dito sa chat box, yes, hindi talaga. Sa training for transformation, sobrang layo pa ng lecture and hearing sa mastery. Thank you for this suggestion. All right. Balikan ko lang yung mga ibang nakalagay dito sa chat para hindi natin makalimutan. Okay, no? Reminder for everyone before we end our session at bago magsalita kaming course coaches is the grading rubric for the team. You could see it in the chat box. So lalagay ko ulit para hindi na natin kailangan mag-back read. Kailangan ko lang gawing everyone yung setting. Everyone in the meeting. So ito po yung ating grading rubric. So I would like to request from the peace crop, tapos kahit isa lang to represent the SK officers or the SK youth to grade the presentation of our students, then Ma'am Floy, then also at least one of the members ng Team Bukas na Bukas at Team Inayab. Okay? All right. So sabi ni Sir Robert, done na siya with the grading rubric. Thank you for that, Sir Robert. Okay. So merong 9 minutes na lang natitira. So Doc Lars, meron ka bang gustong ilagay sa chat na tanong sa ating mga estudyante? Sabi niya ay wala. So wala siyang tanong. Okay. All right. So for those who have to go kasi kailangan lumipat ng kabilang building, kung nasa Ateneo kayo ngayon, you may go now. Pero for those who can still stay, please stay. So I already gave my comments to the document. And ang pinaka-essence doon is may mga gusto pa akong i-simplify sa report ninyo because I find some parts too complex. Lalo na yung specific objectives ng inyong project. And kindly revisit that. Plus also, una kasi sinabi ko doon, pinapatanggal ko yung theory of change dahil yung ginawa yung theory of change, comment ko lang sa Robert, yes, ginagamit yun for funding. Pinapatanggal ko sa team kasi pinapagawa ko lang yun pagdating sa project-based thesis. Pero sige, mukha namang na-appreciate ng ating partner community yung theory of change nyo. Let's retain that. But please make it consistent with the rest of yung nakalagay sa project goals, specific objectives kasi parang moving target habang binabasa ko nagbabago-bago yung mga wordings nyo. Nagbabago-bago on how you craft the goal, on how to craft the objectives. Eh yung nakita ko yung theory of change, ito na yung gusto nyo mangyari. So kindly make use of that one as a reference in crafting your goals and specific objectives. Okay? Plus, may mga comments pa ako doon na pinapadagdag ko sa theory of change. But wag yun nang anihin yung, wag yun na siyang tanggalin. Yun lang yun. So I retain that. Okay. Tapos, regarding the comment ko lang no, pagdating sa counterpart kasi malaki yung budget. Lumaki kasi yung budget kasi yung orientation is lahat sasagutin ng team. So it's a relief that ang counterpart ay pwede manggaling sa ating partner communities. Mas makatipid tayo if meron lang tayong isang venue tapos isang internet connection para yung ginawa last year ng team Panaghiusa sa Bukidnon. So mayroong isang venue, nandun yung mga youth participants. So isang lang, tapos pinrovide na rin ng kanilang counterpart, yung internet connection. So you don't need to spend per head in terms of Wi-Fi or internet connection. Pero syempre, kailangan pag-usapan din yung transportation ng ating mga butig youth going to a specific location. Kasi alam ko medyo mahal din yung transportation na yun. If that could be worked out together with Peace Crops and with the support of the LGU, I think malaki yung suporta ng LGU dito para malesen yung cost. Para yung mga estudyante mas nakafocus doon sa quality ng implementation. Alright. Okay, so it's 10:54 a.m. Magpe-prepare pa kami for the next team that would be presenting by 11 a.m. So once again, congratulations to Team Kapayapalay for this presentation. The work is not yet over.
So may mga kailangan pang revisions na kailangan gawin. So Sir Robert and to our partner committee, expect na yung magkakaroon pa ng final version for this one na mababasa ninyo. That will be subject to final approval. Ibig sabihin kapag in-approve na lahat ng stakeholders involved, yun na yung i-implement natin for the second semester. Now, if there would be any changes along the way, the team will consult me, Sir Robert, Ma'am Floy, and maybe one from the SK Youth kung kailangan bang gawin yung mga necessary changes. And that will happen in the second semester. Okay, so hindi pa tapos ang ating pakikipagtulungan. Nagsisimula pa lang po siya. Okay, so this is a one-year engagement. All right, at gusto ko rin pasalamatan ng ating mga stakeholders, partners nandito ngayon, Peace Crops, at ang mga marami sa atin representing the SK Youth. Thank you very much for taking the time to be with us in this final presentation of Team Kapayapalay. And I would like to thank also the different student teams who are here, Team Bukas na Bukas and Team Inayat, my fellow course coach, Doc Lara, our Big Kiss Formator, Ma'am Floy, and also our guest observer, Doc Lilan de la Cruz. Okay, that ends our session today. Take care, everyone, and God bless. Thank you po. Thank you, everyone. Thank you po. Sir Thank you, Mark. sir. Congrats po kapag Salamat. Thank you Congrats. po.